guys! Welcome back to my channel. This is megjoyce. Magandang gabi sa inyong lahat. Unboxing tayo ng B8 Multi. B8 Multi Functional Intelligent Volume Adjustable Audio Mixer Sound. Kakadeliver lang ito ngayon guys. So, i-unbox natin. Pero syempre guys, na sanitize ko na to. Ayan guys, ito na siya guys. Ayan natin. Ay wow! Ang ganda! Ganda ng lagayan. Ayan na guys, oh. Diba? Parang attach si case lang. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ito yung kanyang manual. Ayan, yung manual niya. Tapos, ito na yung mic niya. Diba? Feeling lang kasi magla-livestream na daw ako. Pero, hindi naman gumagana yung StreamYard ko. Wala lang, feel ko lang. Ayan, ito yung, ayan o, yung merong pindot-pindot, yung live the sound card. Diba? Ayan. Tapos, syempre, i-try natin to mga wire. Tapos, ito yung sa may microphone. Ito. Tapos, ito yung stand. Sana marunong ako nitong gumamit. Stand. Tapos ito yung, oh, may headset sila guys. Tsaka ito yung clip. Para symbol natin. Paano ba ito yung symbol? Sana yung manual ito. Ayan. Kailangan daw naka-connect. Ito na yung B8 niya. Ito na yung mic niya. Ang hirap naman ito. Tapos, atin yung mic. Condenser mic. Ayan, nakabikit na siya. Tapos ito yung sa cellphone. Kailangan pala sa cellphone. Hindi lang sa cellphone. Earphone ito. Tapos, connect natin dito sa cellphone natin. Yan. Tapos, next. Tapos, yung headset niya. Wala, may headset pa talaga, guys. Ito. Yung symbol natin to guys. Yung headset. So, may stand pa siya. Ayan na guys. Try natin. Power. Pag may power ito. Saan to? Nakasaksak yata sa pan. Sa computer. Computer. Sa computer guys. Ito.
pang sa cellphone to. Itong wire yung pang sa cellphone tong isa. So headset. Ano pa itong isa? Cellphone, computer. Lahat nakasaksak. Tapos ito yung ano pa ba? Wala na. Tatlo lang. 1, 2. Ayan. Try natin. Stand yata ito guys. Oh. Pasensya na po ha. Yung isa. So, ilagay ko yung microphone na gulo guys, pero okay lang yan. Then, di matry natin. Guys, ba't nakaganto na? Nakaganto lang talaga siya. Saan ito dumidikit? Sige. Basta, try natin to. Ayan, ganyan pala guys. So, kailangan nakatayo siya. Paano ito katayo? Ganon. Ay, nakaganon lang. Ganun lang siya. Hawakan. Try natin guys kung gumagana. Hello, hello. Ba't wala guys? Ay, may headset pala. Ba't pala naka-headset? Hello, hello. Ba't ganun? Wala. One eternity later. Na-fan ko na. Na-assemble ko na. Hello? Okay na, okay na. Kailangan may patungan to eh. Nag-e-echo. Kasi naririnig mo lang talaga dito sa headset. Kaya ganun. Pero subukan natin sa computer. Kanta tayo guys. Kanta daw. Naaliw lang ako. Ang mga pangarap ko'y kahirap abutin. Dahil sa inyo, napunta ako sa aking nais marating. Nais ko kayong pasalamatan kahit man lamang sa isang awitin. Halos ako ay magpalimos sa lansangan. Dahil sa inyo, ang aking tiyan ay mga busay nagkalaman. Tatanda at lilipas rin ako, ngunit mayroong awitin iiwanan sa inyo, alaala. Dahil minsan tayo'y magkasama. A few moments later. So guys,
Yan na nga, na-set up ko na. Ang hirap naman to i-set up, pero mahirap nga sa umpisa kasi hindi mo alam, no? Pero pag natutuwa ka na. Kasi naririnig mo yung boses mo. Yung boses mo na hindi mo maintindihan kung anong boses yun. Ayun, ganyan lang pala guys. Ilagay mo lang dito yung mga speaker, condenser mic, tapos nandyan yung sa cables ay connect mo sa computer. Tapos ito yung headset mo. Tapos ito yung power. Tapos 3 seconds mo lang kasi mag-bluetooth siya. I-connect mo lang yung bluetooth sa computer. Naka-connect na yan guys. Yun na yun. Ang tagal-tagal kong i-assemble. Ang hirap-hirap. Hindi ko lang talaga na-on yung bluetooth. Kaya natagalan ako. Pero natutuwa talaga ako. Natutuwa ako. Kasi meron na akong ganito. Kaso nga lang yung microphone. Ganun lang. Tapos maganda pa yung lagayan niya. Yun know, ganda. Ganun lang. Diba? Saya-saya. So, kung gusto nyong bumili ng ganito, simple lang, i-follow mo lang yung instruction ng manual. So, matututo ka rin nun. Ayun. Ganun. So, dito na po nagtatapos yung aking unboxing. Unboxing na kahit tagal-tagal talaga. Hindi ko alam kasi. Pasensya na ha. Pero, okay naman siya. Okay naman. Kasi nakakatuwa talaga. Promise. So, kung gusto nyong bumili na rin kayo. At natutuwa kayo kasi maririnig niyo yung boses niyo. Hindi ko lang alam kung magkano dyan sa Pinas. Ayan, ganon. So, soon, magla-livestream ako. Abangan nyo ha. Siyempre, kailangan kong pagpraktisan. Practice muna. Magpapaturo na lang dun sa mga ka-team faithful ko dyan na makapag-livestream na rin ako. Abangan nyo yun. So, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na po at saka i-like mo na rin yung video ko. Tsaka paki-click na rin ng bell para updated ka sa mga bago kong videos. God bless all! Bye!